nursery rhyme. Maitak naman sana bakit di ginagamit. At sa mga waka pa sa sabit-sabit, kalakas mo tumira noon, ngayon nagmamalinis. Kaya pala sa rap hip ikaw ay binalis. At tila ba modelo ka ng karumunan, pero mga awitin ay panay kabubuhan. Wala ba naman ang lisensya mo magturo, kung ikumpara sa lisensya ko manduro. Sino ngayon ang puro, ang puso'y sa laro. Hindi ka naman nilasa pero ba't nalang mo? Siya'y release niya pero wala namang class. Nakatim kahit isa ka teacher's S. Pero siya ay sikat subay, nagpapaganda mukha ng chimay. Mukha kang palakaan na hindi mapakali. Ba't ganoon, naihian ba ang sarili? Nakatanggap ng awalan dahil sa daya. Kung patas ang laban, sigurado di mo kaya. Kaya magnakaw ng load para paboto mo sa sarili. Suggest ko noon na di boto mo. Pupunta na station, bilhin niya mga fans. Yung pala mga kaklase, libre ng lunch. Gustado na lahat, iyo mga pakulot. Hindi na matatago kahit saan ang gulo.